Ang kwento po natin ngayon ay nangyari sa isa sa mga nasasakupang bayan ng Zambales. Ito ay naging kontrobersyal at pinag-usapang kaso ng naging kamatayan ni Carices de Dios Mojica o Aika Mojica. Noong 2015, matapos na matagpuan ang sunog niyang katawan sa si isang dyke sa San Felipe, Zambales. Nagawa pang makaalis ng bansa ng suspect, ngunit agad din itong nahuli at naibalik sa ating bansa. Samahan niyo po akong balikan ang kwento sa likod ng naging masakit na katapusan sa mga pangarap ni Carices de Dios Mohika o Aika Mohika. Bago ko po simula ng ating story, sa mga bago po sa channel ko, please hit the subscribe button at pakipindot na rin po ang ating notification bell para ma-notify kayo sa mga bago nating upload na videos. July 25, 2015, nang bandang alas 8:00 ng umaga, nang makatanggap ng report ang tanggapan ng kapulisan sa San Felipe Police Station mula sa kanilang mga kapwa pulis sa San Narciso Police Station. Tungkol umano sa natagpuang katawan ng isang babae sa tulay ng Makulkul sa Santo Tomas River Dyke sa Sitio Aros, Barangay Manglikmot, San Felipe, Zambales. Mabilis naman at nagtungo doon ang kapulisan na nakipag-coordinate sa Soko Team ng Sambales para masuri ang katawan at ang crime scene. Nang marating nila ang area, ay nadatnan nga nila ang isang katawan na na sa kalunos-lunos na kalagayan. Nakasuot ito ng isang gintong kwintas na may heart na pendant, rilo, pink na blouse, short na maong, kulay brown na Birkenstock na sandals, may tato sa likuran nito na better days. Nakasuot ng bonnet, nakatali ang mga kamay ng itim na plastic wrap. Sunog ang bahagi ng leeg nito hanggang hita at hindi na rin makilala ang mukha dahil sa tatlong tama ng bala ng baril na tinamu nito sa kanyang mukha. Ayon sa isang residente ng barangay Alusiis sa Narciso, Sambales, bandang alas 6.30 ng umaga, habang binabagtas ang daan patungo sa bukid, nang mapansin niya ang bangkay sa ibabaw ng dike. Kaagad niya itong pinaalam sa officials ng barangay na siyang tumawag sa mga pulis. Na-recover din sa crime scene ang tatlong basyo ng bala ng 9mm pistol. Kaagad naman na dinala ang katawan ng biktima sa St. Jude Funeral Home para isa ilalim sa autopsy examination. Agad naman kumalat ang balita sa social media tungkol sa natagpo ang katawan ng di pa nakikilalang biktima ang panawagan ay nakarating sa pamilya ng mga Mohika. Mas lalo pa nga silang kinabahan na makita nila ang tato ng biktima. Ito kasi ay kapareho sa tato ng nawawala nilang anak, ang 23 anyos na si Carices de Dios Mohica o mas kilala nila sa tawag na Aika. Agad nilang tinungo ang funeral home kung nasaan ang katawan. Sa kabila ng durog nitong itsura ay nagawa nilang makilala ang biktima. Gayunpaman, para makasiguro ay agad nila itong isinailalim sa dental analysis at nagmatch nga ang dental records nito sa dental records ng biktima. Kaya naman ay na official nang kinilala ang biktima na si Carices de Dios Mojica o Aika. Ayon sa pamilya ng biktima, ay umalis ang dalaga sa kanilang bahay noong gabi ng July 24 matapos na magpaalam sa ama para dumalo sa isang pagdiriwang na kaarawan ng matalik nitong kaibigan mula noon na hindi na ito nakauwi sa kanilang bahay. Kinabukasan July 25, ilang oras bago matagpuan ng katawan, ay nagawa pang mag-file ng missing person report ng kanyang pamilya sa himpila ng pulis. Base sa report ng Provincial Crime Laboratory Office, ayon kay Police Inspector Balon, ay namatay si Aika sanhi ng tatlong tama ng baril sa kanyang ulo na tumagos sa kanyang mukha. Nanatiling natiling palahisipan sa mga pulis ang masakit na sinapit ni Aika Moheka, hanggang sa lumapit sa kanilang tanggapan ang isang 17-anyos na dalaga na si Chloe. Ang mga binigay nitong salaysay ang magbibigay ng linaw sa nangyari kay Aika noong gabi ng July 24 hanggang sa matagpuan ang sunog nitong katawan sa Dyke sa San Narciso. Ayon kasi kay Chloe, ay magkasama sila ni Aika noong gabi ng July 24 na umatend sa party ng matalik na kaibigan ng biktima na si Lian. Habang nasa party, ay nakatanggap umano siya ng message mula sa boyfriend at ex-husband ni Lian, ang 29 years old na Filipino-American na si Jonathan Dwayne Sioconvien at residente ng San Isidro Subic, Zambales. Si Jonathan Dwayne, at ang matalik na kaibigan ng biktima na si Lian ay ikinasal sa Amerika at nagkaroon ng isang anak. Subalit na magsimulang magkaroon ng problema sa kanilang pagsasama, ay nagdesisyon ng dalawan maghiwalay at mag-file ng diborsyo. Subalit nagkaroon naman sila ng pagtatalong legal tungkol sa kustodiya ng kanilang anak. Hindi pa man natatapos ang legal proceedings ay itinakas ni Jonathan Dway ng anak at inuwi ng Pilipinas. Sa kagustuhang malaman ng kalagayan ng anak ay nagpatulong si Lian sa mga kaibigan, kabilang na dito si Aika, para alamin kung nasaan ba ang anak. Ito umano ang naging ugat ng galit ni Jonathan Dwayne sa biktima. Ayon kay Chloe, ay tinanong nito sa kanya kung sino-sino ang mga tao na dumalo sa ginanap na salo-salo. At nang malaman nito na kabilang si Aika sa mga bisita, ay nakiusap umano ito sa kanya na isama ang biktima dahil sa nais niya lamang umano itong makausap. Tungkol sa mga balitang ipinaparating umano ng biktima kay Lian na may kinalaman sa kanya. Bandang alas tres ng madaling araw ay sumakay siya ng tricycle kasama si Aika at bumaba sa 16th Street malapit sa Olongapo National High School at katabi ng isang gasolinahan kung saan nakaparada ang isang silver Toyota na sasakyan. Dinatnan nila doon si Jonathan Dwayne at ang matalik nitong kaibigan na si Nino de la Cruz. Ayon pa kay Chloe, ay iniwan niya doon si Aika, yun na umano ang huling sandali na nakita niyang buhay ang biktima. Pagsapit kasi ng alas 7.30 ng umaga, ay muli siyang sinundo ni Jonathan Dwayne sa pagkakataong iyon, ay kasama pa rin nito ang best friend na si Nino de la Cruz at ang asawa nito. Nang tahakin nila ang daan patungo sa Pampanga, ay tinanong niya kung kamusta ang naging pag-uusap nila ni Aika. Subalit hindi ito umimik. At nang muli niya itong tanungin, ay sumenyas lang ito na ang ibig sabihin ay wala na, patay na si Aika. At sinabi pa nito na huwag mag-alala dahil malinis umano ang ginawa nilang trabaho. Sinundo po ni Jonathan yung suspect, ang kanyang girlfriend na si Chloe. Pag pagkasundo po nung suspect na si Jonathan sa kanyang girlfriend na si Chloe sa New Ilalim, Olongapo City ay umunta po sila ng lalawigan ng Pampanga sa Pampanga po. Habang binabagpat habang sila po ay bumabagtas, tinanong po di umano ayon sa salay sa inyito, ay sa salaysay ni Chloe, niya ang kanyang boyfriend na si Jonathan kung kumusta naman ang naging pag-uusap nila ng biktima na si Aika. Hindi po sumasagot ang nasabing suspect at pag sa pangalawang pagkatanong, pagkatanong po niya ay kung ano pong sa pag-uusap, ay ito pong suspect ay nagsinyas na yung pong kinakat yung kanyang tay yung leg na di mo ang ibig sabihin nun ay wala na. Anong ibig mong sabihin? Sabi daw po nang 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 testigo sa, sa suspect. Ang sagot man po ng suspect ay patay na si Aika, sabi niya. At huwag kang mag-ala, malinis ang pagkakagawa. Nang marating ang pangpanga, ay binigyan nito ng pera kay Bigang si Nino de la Cruz at ibinaba nila sa terminal ng Victory Liner na bus kung saan ay sinabihan nito ni Jonathan Dwayne na umalis muna at huwag magpapakita sa ulongga po. Hindi ko kaya yung, yung konsensya ko po tsaka sobrang awa ko na po dun sa pamilya ni Aika tsaka po sa mga kaibigan nila. Sobrang naman po ni Aika kahit nung gabing yun lang po siya na Bilang parte ng investigasyon, ay agad nilang hinanap ang sasakyan na ginamit ng mga sospek at natuntun nila ito sa isang car rental. Nang isa ilalim nila ito sa pagsusuri, ay nagawa pa nilang makarecover ng mga mantsan ng dugo mula rito. napag din nila na ilang araw bago mangyari ang krimen, ay pinagbantaan nito ang dating asawa na si Lian na may sorpresa ito sa kaarawan ng dating asawa. At ayon pa, ay hindi nito iyon makakalimutan at palaging maaalala sa tuwing idaraos ang kanyang kaarawan. Ang mga sospek ay agad na sinampahan ng kasong pagpatay sa Prosecutor's Office ng Olongapo. Isang letter of request ang agad na ipinadala ng Department of Justice sa Bureau of Immigration para mapigilan ng mga sospek na makalabas ng bansa. Kasabay nito ay isang warrant of arrest ang inilabas ni Judge Consuelo Amog Bukar, laban sa dalawa. Dahil dito ay agad na ikinasa ang malawakang manhunt operation laban sa dalawang suspect na sila Jonathan Dwayne Chocon at Nino de la Cruz. Naglabas din ng pahayag ang mayor ng Olongapo na si Mayor Roland Paulino na magbibigay ito ng halagang 50,000 pesos bilang pabuya sa kung sinong makakapagbigay ng impormasyon sa kinaroroonan ng mga suspect. Subalit huli na para dito dahil ayon sa Bureau of Immigration ay nakaalis na ng bansa ang suspect na si Jonathan Dwayne noong July 26, 2015. Lumipad ito ng Taipei at mula doon ay nagtungo ng Alaska, United States. Ayon sa Bureau of Immigration ay ang original na schedule ng pag-alis nito ay dapat sana noong July 29, 2015. Subalit nagpalit ito ng booking at umalis ng mas maaga noong July 26, 2015, sakay ng EVA Air BR-272. August 12, 2015, ay naaresto naman ang isa pa sa mga suspect na si Nino de la Cruz at agad na dinala sa Provincial Jail ng Sambales. August 20, 2015, ay nagpadala naman ang Department of Justice ng request for provisional arrest ang nasabing request ay natanggap ng Embahada ng United States noong September 1, 2015 at binigyan lamang ang ating government ng 60 days para maipasa ang full extradition request. September 4, 2015 ay naaresto si Jonathan Dwayne ng Federal Bureau of Investigation sa Iowa at siya ay binalik sa Pilipinas noong May 1, 2016 para harapin ang kanyang ginawa. Siya ay tinurn over ng FBI sa National Bureau of Investigation, ngunit naglabas ng order ang mababang hukuman para siya ay ilipat sa provincial jail ng Sambales habang dinidinig ang kaso. Matapos ang pitong taon ay nagbabana ng hatol ang mababang hukuman sa desisyon na nilabas si Presiding Judge Consuelo Amog Bukhar ng Regional Trial Court Branch 71 dated November 2, 2022 ay napatunayan na ang mga akusado ay nagkasala at sila ay hinatulan ng reclusion perpetua o pagkakakulong na hindi bababa sa 20 hanggang 40 years without eligibility for parole sila din ay natasang magbayad sa mga naulila ng biktima ng halagang 100,000 each para sa civil indemnity 100,000 each para sa moral damages 100,000 each para sa exemplary damages at 50,000 each para sa temperate damages. At mula sa Mbales ay inilipat sila sa maximum compound ng New Bilibid Prison sa Montilupa. Opisyal naman na nakapag-file si Leah ng diborsyo at muli niyang nabawi ang kanyang anak. Subalit so ganun na lamang kanyang pagdadalamhati at ayon pa nga ay sinisisi niya ang sarili dahil sa sinapit ng matalik na kaibigan. Si Hindi ko na alam kung paano ko papatawarin yung sarili ko sa nangyari. Every time na may isip ko na wala siya, automatically, that's because of me. Ay kay pangalawa sa tatlong magkakapatid at nagtapos ng korsong management. Ayon sa ama, ay pangarap nito ang mga ibang bayan. Subalit tinutulan nila dahil sa ayaw nila na mawalay ang anak at makipagsapalaran sa malayo. Ang natapos niya ay eh, management. Pagka-graduate niya, nag-trabaho siya. Eh, eh masadong, ano, magandang pangarap. Kahit ang kakait maliit ng sahod dito sa Olonga po, sama ka namin, nakabi no, ko. No, Doon, manatagal ko dahil ah, dito siya, uuwi siya. nakikita ano, nakita ko siya araw-araw. Ayon pa sa kanila ay napakabait, malambing, masayahin at napakaraming kaibigan ng kanilang anak. Subalit so sino ba naman ang mag-aakala na ang pagmamalasakit nito sa kaibigan ang magdadala sa kanya sa katapusan? Kung bata, no? kahit sa mga kaibigan, napakaraming kaibigan. No? Malambing po yun. Shoutout po kay Ma'am Lian Pills sa Kuwait, Ma'am Juliet Tabong sa Dubai. Salamat po. Ma'am Lani Bautista sa Lebanon. Hello daw po sa ating mga kababayang OFW. Kay Ma'am Christina Canales sa Hong Kong. Kay Ma'am Josephine Malagsik sa Saudi Arabia. Ma'am Arlene Dasmarinas, thank you po. Mitchai TV. Ma'am Madeline Marquez sa Sagay City, Negros Occidental. Ma'am Daisy Daisog sa Pasig, salamat po. Ma'am Annie Marie Isip sa Saudi Arabia. Ma'am Ivy Arsubal sa Dubai. Hello daw po sa Family Arsubal sa Laguna. Kay Ma'am Rose Marie Biagtan, hello daw po kay Rose Chow sa Hong Kong. Kay Ma'am Freda Domingo sa Singapore. Kay Ma'am Remy Patawaran sa Canada, hello po. Kay Eliu Kabukulan sa Japan. Flora Kamalasanan sa Dubai. Incarnacion Kaferma sa Vienna, Austria. mam Ma Larena Riandino sa Tacloban City. El Gracia sa Calacas City, Batangas. Lemon Cake sa Hong Kong. Ait Akobo sa Singapore. Hello po. Akira Liam sa Saudi Arabia. At kay Ma'am Eva Malabanan from Kalamba. Hello po. At sa inyo pong lahat na patuloy na sumusubaybay at tumatangkilik ng atin pong mga videos. Maraming maraming salamat po. Huwag niyo pong kalimutang mag-iwan ng inyong salubin at suggestion sa atin pong comment section. Thank you so much po and see you on my next video.